Hi guys! Welcome back again to my channel. It's me, Vani. So, kamusta na? Kamusta ang holiday breaks niyo? Masaya ba? Sana kayo na nga makapasyal. So, ngayon, ang gagawin ko naman ngayon ay sample ng pwede yung gamitin for glam makeup. Glam makeup pag may mga evening parties. Glam. So, start na tayo. So, primer na gamit ko ngayon kay Banila ko. Feeling festive pa rin ba? Feeling nakabakasyon pa rin? After ng primer, alam niyo na lang ginagawa ko. Hindi ako sanay na mauna muna yung iba. At natatakot ako pag nag-foundation ako, baka masira. Ang gamitin ko naman ngayon, ayaw kong gamitin, the Superstay na foundation ni Maybelline. At ayaw kong gamitin kasi nagda-dry ka agad siya sa akin. Pero ginagamit ko. Diba? Kakaiba. Ako, siguro siya bang mate niya. Tapos, Superstay naman talaga siya. Pero we're not meant to be. Kaya sinabi ko, hindi ako nag-full coverage. Sansin ako sa mata ko. Hindi ko siya nako-cover talaga. Pero isa, laging puyat. Isa, sasalamin ako. So, lumulubog talaga siya. So, next! Paliwanag pa eh. You know the drill. Funda. Concealer. Wala akong eye primer. Concealer yung gamit ko. Kinamay ni. Totoo siya, mas maganda pa nga mag-blend. Mag-blend ang daliri, ang skin to skin. Kahit paano, diba? Kaya itago ang dapat itago. Next naman natin ay powder. Hindi ako mag-bake. Sunod si kilay. So, gamitin dito sa Fashion Bro, Maybelline. Yeah, medyo madami akong Maybelline. Bukod sa swak, sa bulsa, okay naman kasi siya. Magdudumi lang, hindi pa ako maulong, di ba? Yep, magkapal ang kilay ko. Hindi ko siya magawa tulad ng iba.
Masyadong malalaki din kasi hibla. So, ayan. Nagbukasan malinis. So, ang susunod natin ay sa mata. So, for the base, gamitin ko yung kay Colourpop, My Little Pony. For the base. So, gamitin ko si Butterscotch. Ito. Napasukan eh. Next naman ay gamitin ko mula kay Fenty Beauty na Moroccan Spice. For the Glam. Ay magpapukas. For the Glam. Glam. Gamitin natin. Ito. Sino sila? Muffin Rice, Sisa Smoke, Sahara Stunna. Kung tama pronunciation ko. Yun na yun. Ngayon pa ako naghanap ang brush, no? So, siya para sa crease. There's one. Medyo dark nalagay ko. Ito nabili ko sa Sephora. Last year, hindi kasi ako nakabili. Tapos yung inaulit niya ngayon, ginrub ko na. Pinagrub ko. So, ayan. And brown. Pagka ng konting concealer. Kaya wala naman akong eye primer. Para kumapit ulit. Dapat kumapit. Next natin ay ito. Si Moroccan rice. Tama ba? Moroccan rice. Ice. The rice. Glam na natural pa rin kasi plan kong gawin. Disclaimer, hindi na ako mag-eyeliner. I'm not sanay. So, ayan. Parang natural lang siya. Pero mag-glittering. Pa. At ang huli, parang mali pangalan. Hi. Alam nyo na yun. Basta itong tatlo gagamitin ko. Hindi kasi sa tumutugma. Mukha si Casablanca Maracus of Desert Bake yung ginamit ko. Magdili dito para may glitter. Ayan, diba? Oh, diba? Itagyan pa natin yung twist.
Di ba? Glittery gold. So, ito na nga. Naglagay ako ng mascara. Gamit ko si Maybelline Hyper Curl. So, mag-glam. Maginto sauce. So, next natin ay contour. At hawak ko ng gagamitin si BLK Cosmetics pang contour. Pang contour. Pampahulma. So, meron siyang pang contour highlight blush. Pero iba gagamitin ko mamaya. Para magmukhang manipis. Hindi pala manipis. Magmukhang payat. Ang iyong mukha. Hindi mahalata. Maraming kinain ngayon. Holidays. Diba? Parang nagka-uka. Uka eh. Humulma. Tapos yung pagka-contour, pag-highlight, depende pa sa face size. Shape! Sabi na. Sa shape ng mukha ninyo. May pinagbabagayan. Diba? O. Mukhang matangos. Yung ilong ko. So, next natin ay paborito ko si highlight. So, gamitin ko yung Anastasia Glow Stick Kit. So, si Starburst gagamitin. Sana hindi mapadami. Okay, hindi. May glow. Glow in the dark. Parang nag-concentrate sa noo ko yung contour. After I blush on. So, gamitin ko BLK ulit. Yung All Day Lip and Sheet Water Tint. Orange. Parang wala lang. Hindi ko dinamihan. Hindi halata. Which is okay sa akin. At last na. Last na pero parang ayusin ko lang.
Yan. Huli, lipstick. So, gamitin ko dito at yan pa tayo nag-ayos eh. Fenty Beauty. Yung kanya Stunna Lip Paint. Uncuffed. Hindi talaga ako salay. Yung kahalagaan na may lip liner para nakukurba maigi yung lips. Pero yan, okay na. Pagka... Ay! May pagka... pink siya. Pink na brown. So, ito na nga. Nag-ayos na ako. Yung Glam Holiday Makeup tutorial ko ngayon for the year 2018. Huwag niyo nang pansinin yung damit ko na hindi nakapang glam. Wala akong ganon. So, anyways, please do like and subscribe to my channel. And maraming salamat for watching. Until sa next video. Bye! Thank you!